Sasabit mga boss. Uy, ang laki guys. Ang laki guys. Guys, dali guys. Guys, oh, dali to. Guys, wala kang kawala, may treble yan. Malaki to guys, malaki ito. Okay, finish duty February 23. Tayo mag jigging tayo February 23, 5:45 ng hapon. Tapos na duty natin. First cast tayo, first cast. First cast. First cast yan, first cast. Sana makadali. Huwag lang isasabit. Sasabit mga boss. Uy, ang laki guys. Ang laki guys. Guys, dali guys. Guys, oh, dali to. Guys, wala kang kawala, may treble yan. Malaki to guys, malaki ito. Na guys, puputol. Nilak drag ko na. Okay sir, kita na dyan? Hindi ko kita dito sir eh. Oh, laking talakitok sir. Guys, talakitok guys oh. Guys, madali tayo, talakitok. Dali guys. Good size, ang laki niya. Saglit lang, kukuha na tayong basahan. Guys, good size na talakitok. Dahil tayo, ito yung gamit natin. Ito yung gamit natin na jig. Tinamaan siya sa katawan. Yung tama nyo, body shot. Good size. Good size guys oh. Panalo. Good size na talakitok. Yeah, golden spotted trevally.
Sige, tago muna natin to, tapos laglag pa tayo ng isa, baka makadali pa tayo. Stop ko na yung video, tapos dugsong ko na lang sa susunod. Bye guys. Guys, susubok ulit tayo. Strike tayo, nakapagpalan tayo ng isang good size na spotted trevally. Subukan natin mag microjig dito. Subukan natin. Subok tayo sa gitna. Subok tayo dito sa gitna guys. Babato tayo dito sa gitna. Narapat sa ilalim. Yan, lumapat na. Yung may kumakagat guys. Tuloy mo yung kagat. Yun, huli guys. Huli guys. Hinabol nyo. Yan, nasundan yung ating talakitok. Nasundan ng isa pa. Ito guys, oh. Good. Ayan guys, oh. Makayang isda to. Kumagat siya sa ating microjig. Tarang! Ano kaya to? Opa! Dahil tayo ng emperor fish. Dahil tayo ng emperor guys. Natin to, good size naman eh. Guys, good size na yun, pero
first emperor. Naka second strike tayo. Landed lahat. Kinakagat-kagat na kanina eh. Nadali siya nitong microjig natin na 7 grams lang. Ayan. Balikan ko kayo saglit. Tago lang natin to. Kasi nasundan yung kumagat. Tinest bite na lang. Dumaretso kagat. Nora. Snapper. Black spotted. Pwede na to. Good size naman.